Kumusta kaibigan? At sa araw na ito ay meron na naman tayong panibagong tutorial na gagawin. At ito ay kung paano mag-install ng hazard sa ating motorsiklo na single na Baja City 125. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutan i-click yung subscribe button at yung notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga panibagong videos na i-upload sa ating YouTube channel. So ayan, kung makikita niyo po ay nabuksan ko na yung headlight natin. So nandito na yung mga wire na nanggaling sa ignition switch, sa mga accessories. And syempre bago ang lahat, make sure na meron kayong test light and of course yung ating hazard light switch. So ayan, kung makikita nyo meron siyang tatlong wire. So papakita ko sa inyo yung kanyang diagram. Ayan, ito yung diagram niya guys. Itong signal lights ay ito yung connection sa may signal light natin. Siyempre merong tatlo. Pag i-click mo ng pa-right turn, siyempre ang mag-blink as nasa right na signal light. And of course, pag i-turn natin yung switch into left turn, ay magsi-signal light siya into left turn. At siyempre, pag middle ay ma-off siya. So dito sa diagram, kung makikita nyo, ito yung ating hazard light switch. So meron siyang tatlong wires. And i-connect natin itong nasa gilid. Yung dalawang gilid ay pwedeng magka-baliktad. Pwedeng yung ito dito, magkabaliktad siya. Basta't nasa left or right turn siya. And yung nasa gitna na wire nitong nasa hazard light switch natin ay i-connect din natin sa may gift ng connection niya para mapapagana natin yung ating hazard. So dito muna tayo guys. Papakita ko sa inyo kung saan nanggaling yung wire o saan tayo magtatap ng ating hazard light switch ng mga connection. So ito yung ating signal light switch. So ito yung kanyang connection. Ito po. Meron tayong 4 na wire. Ayan, pero yung nandito na malapit sa busina, ito yung wire. O nandito yung wire, yung connection ng ating signal light. Okay, balik tayo dito sa may bandang headlight. So kung makikita nyo merong dalawang bundle ng mga wires. Yung nasa left at yung nasa right. Yung dito sa right, makikita nyo merong tatlong grupo ng mga wires. Yung pinakamalaki na bundle ng mga wires. So nandito yung connection ng ating signal light. So para malaman natin guys na kung saan natin itatap, i-on muna natin yung kanyang ating switch. Ganyan lang. Kasi naka-on siya. And kailangan natin ng ating test light. Hindi siya nakasignal. So it means nasa middle yung kanyang switch sa signal light. So hanapin natin kung saan yung ilaw na parang nag-blink siya. So ayan guys. Nasa gitna rin yung connection niya. Hanapin natin. Ayan. Merong siyam na wire. So sa mga baguhan, kailangan talaga natin ng test light. Nasa gitna talaga yung kanyang connection. Ayan. Nag-blink po siya. Makikita niyo po. So dyan tayo magtatap. Ito yung nasa gitna. Ayan po. Okay. Yung sa gitna natin ng connection. So dyan natin So sa pagtatap po ng wire, depende ko sa inyo o yung wire na ito kung babalatan nyo or hindi. So sa ating case ay ipapakita ko lang for demonstration lang po ito. Ilalagay ko lang po dyan siya. Tinusok ko lang po yung wire na ito kasi for demonstration lang po siya. Then yung next natin na pagdudugtungan ay yung mga nasa left or right turn. So, right turn muna, left turn natin. Ayan. Nag-blink na ang ating signal light. So, hahanapin natin dito guys. Dito yung nag-blink. Ayun. So, yun lang nag-blink guys. Yung kulay
green na nasa bandang ilalim na nasa gilid. So dyan tayo magtatap natin isang wire. So try natin. Yun, hindi siya nag-blink. Ibig sabihin dyan tayo magtatap na isang natin. So pwede po magkabaliktad kahit isa lang po dyan sa dalawa. So next is yung right turn. Hahanapin na naman natin. So ayan, nasa gilid ng po niya. Itong kulay gray po. Zoom natin. Ayan po. So kung makikita nyo, pink po siya. So dyan natin itatap yung isang signal light. So ayan, matap na natin. So try natin guys. Yun, magana na yung ating hazard light. Try natin ang isang beses. So ayan guys, magana yung ating hazard. So meron na tayong hazard lights guys. So ayan guys, I hope you like this video. Please leave a like kung nagustuhan niyo yung video na to. Then click niyo na rin yung subscribe button at yung notification bell para sa mga next natin na mga tutorials. So yun lang po. Thanks for watching and God bless.